See guys, ang sarap! Ang sarap ng liver steak ni Aling Tins. Ayan, malapit na guys. Medyo dry na yung ano niya. So, haluin natin. Oh, perfect. Hi guys! Welcome back to my channel. So eto guys, maglilinis tayo ngayon ng liver dahil magluluto tayo ng liver steak. So eto guys, pag naglilinis ako ng puso ng ng Ayan guys, pag naglilinis ako ng chicken liver, inaalis ko yung mga taba-taba na nakapalibot sa puso at dun sa liver to make more healthy dahil yun ay isang cause ng cholesterol, di ba? So yun, inaalis ko yun guys sa paglilinis ng liver ng chicken. So ayan guys, nililinisan kong mabuti para hindi siya malansa. At yung sa puso naman guys, kailangan yung hiwain yun. And then linisin nyo yung sa loob dahil mayroon yung parang nakalagay doon na dugo. So kailangan yung alisin din yun dahil malansa din yun guys. So ayan, para malinis na malinis yung ating liver. Ayan guys, tignan nyo kung paano ako maglinis. So ayan guys, tapos ko nang nilinisan to. And we need to marinate this para mas malasa siya. Ayan, i-drain muna natin siya guys para wala siyang tubig. Okay? Then, we will start to marinate. So guys, ito na yung ating iluluto. And these are the ingredients. So first, we have the garlic. And of course, the calamansi. The ground pepper, and the soy sauce. And of course, the salt to taste. Okay, first, we have to peel the garlic or bawang. I think tama na to kasi kukunti lang naman yung iluluto ko for tonight. So, ayan guys, lagyan natin siya ng bawang. Ang bawang guys, pinipit-pit ko yan dahil pag pinipit-pit ang bawang, mas lalong lumalabas ang kanyang katas. So, mas maganda pag pinipit-pit po ang bawang. Ayan guys, dinadamihan ko ang bawang para mas mabango at mas malasa. And then of course, pigaan din natin siya ng kalamansi. So, lalagyan ko lang siguro siya ng 4 pieces of kalamansi dahil konti lang naman yung aking imamarinate. So, ayan guys. And then, lagyan natin ng ground pepper. And then, yung soy sauce. Okay? Then, we will start to mix it. Lalagyan ko siya ng konting magic sarap para lumasa guys. And then lagyan ng konting asin. And then mix it. Halu-haluin natin para mag-mix yung mga ingredients. And then after this na mahalo, ilagay natin siya sa fridge for about 1 to 2 hours para mas lalong pumasok yung lasa ng mga ingredients natin. So, ayan guys, takpan natin. And then, wait for around 1 to 2 hours. Okay? Hello guys! Welcome back! Oh my God, sakit na mata ko sa paghiwa ng sibuyas. So, now guys, iluluto na natin ang... Oh my God. Iluluto na natin ang liver
steak. So, eto na yung 1 hour na chinil ko sa fridge. So, para maging malasa. So, now guys, we need to cook again. So, eto, may ingredients pa ako dito na sibuyas and of course, bawang and the chili. Okay guys, so let's start again. We need to fry, half fried okay. Sweets on the pan. So, eto na ang aking mantika. So, ayan guys, painitin natin muna ang ating kawali bago natin ilagay ang cooking oil. So, ayan. So, pag mainit na ang ating cooking oil, then ilagay natin yung ating liver. So, ayan guys. Ipriprito natin siya ng hanggang maging golden brown yung liver. Ayan. So, after nating ma-prito yung liver, then we will set aside. So, ayun guys, brown na siya. So, ibaliktad ulit natin sa, sa kabila. And then, yung mga naluto na, iset aside nyo yun guys. Yeah, so yan na. Malapit na. Yan, naluto na lahat. So, we set aside first. So now guys, mag-isa ulit tayo. Yung mantika na pinagprituhan natin ng ating liver, doon na rin po tayo magigisa ulit. So ayan, ilagay natin ang bawang, ang ating garlic. So let's wait until golden brown again the garlic. And then we will put the onions. Down the hill. Ito yung pinagbabaran ko kanina, yung pinagmarinitan ko. So, wag itapon yan guys, dahil yan din po ang gagamitin nating pangsabaw o sauce doon sa liver na igigisa din natin ulit. So, ayan guys, lagay ulit natin ang sili and then yung sinet aside nating liver. So, ayan guys, igigisa natin for a while. Halu-haluan natin guys ang ating niluluto. And then, after this, ilagay natin yung pinagmarinitan ko kanina.
na sauce. So, yan para mas malasa guys. So, yan ang inilalagay ko ulit. Kaya hindi natin dapat mas malasa kasi ang outcome ng ating niluluto na liver steak. Pag yun ang ilalagay ulit natin na sabaw ng ating liver steak. Ayan guys, malapit ng maluto. Ayan. So, bango. Yaran! Ayan na guys! Luto na ang ating chicken liver steak. Ayan guys. Ayan, tinikman ni Aling Teens. So, it's yummy. Ayan guys, malapit nang maluto ang ating chicken liver steak. Yan, dagdagan natin ng konting magic syrup, pampasarap. So ayan guys, haluin natin. Ayan. So lutuin natin ng mga 3 minutes pa guys. So, ayan guys, malapit nang maluto. So, let's put the fresh onions. Ayan guys. Wow, so yummy. So, guys, eto na ang finished products. Ang ating chicken liver steak ala Aling Teens style. So guys, sa mga hindi pa nakasubscribe kay Aling Teens, please subscribe, like, and share, and click the notification bell for my next video updates. And syempre, comments below. At i-comments nyo kung ano pa ang gusto nyong iluluto ni Aling Teens. So bye-bye for now. See you for my next vlogs. Bye-bye, the Barcaras!